Hello po sa inyo. Tayo po ngayon ay mag-unbox ng pinakabagong fitness smartwatch ng Huawei, ang Huawei Watch Fit. Now, let's unbox. Una nyo pong makikita ay ang device. Sobrang ganda ng design. Mas malaki din ang display nito compared sa other smartwatches na may rectangular form factor. Ilagay muna natin ito sa gilid at tignan pa ang laman ng kahon. Mayroon itong magnetic charging cable for charging the device. And some manuals na hindi naman natin binabasa. So, okay. Yun lang ang laman ng kahon. Maganda ang design niya. Plastic ang kanyang frame. Ito po ang kanyang magnetic charging cable. Ganito po siya kapag dinikit na. Now, let's remove the protective plastic. Anong glass kaya ang gamit sa device na ito? Let me know in the comments below if alam niyo po. Ngayon ay i-turn on na natin ang Huawei Watch Fit. After i-turn on, sunod ay i-connect ang Huawei Watch Fit sa inyong smartphone. Habang naghihintay na mak-connect ito po ang specifications ng device na ito. 1.64-inch AMOLED display, 10 hours battery life, 12 animated fitness courses, 96 workout modes, built-in GPS, 5 ATM water resistance, magnetic charging cable. Meron siyang heart rate monitoring, stress monitoring, Huawei True Sleep, SpO2 oxygen saturation monitoring. Sobrang dami ng features ng smartwatch na ito. Dahil freshly unboxed po ang device, mayroon po itong update. I-download lang po ito at ayos na. Maraming watch face designs ang pagpipilian. Yung ibang watch face ay pwede mo rin i-customize. Ganito siya kapag charging.
Sobrang sulit nito dahil ang dami ng features na mayroon ito at hindi sobrang mahal ng presyo. For 4,999, makakakuha ka pa ng freebies na Huawei Band 4E at iba pa. Maraming salamat sa inyo. Please like and subscribe. Thank you po.